Hello, day, ang iyang muscle, day, nag-fit siyang sinina, oh. Hello! Okay, ang first ni mo uyab kay bayi. Okay naman na, kahit una mag-krisis, manggod sa atong personality, no? Atong bata-bata. Karon, ang second, laki na. Bayi. Amot lang. Pero karon, wala kay asawa. Wala. Karon, we have here, Jovi, na adiri tulo ka sundalo. Kani sila nga sundalo nga tulo, naani sila abilidad makalon sa bangko. Uunahin ko, eto si Sir naka-green. Pinoy na Pinoy eh. Dito ka, Sir. Okay. Eto yung una mong manliligaw. Hayaan lang natin silang ligawan kanila. 1, 2, 3, tapos harap, Jovelyn. Tignan mo sa mata. Alam ko, artista ka rin eh. 5, 6, 7, and 7, and... Uy! Dali lang! Sabi ng sundalo, sabi ng sundalo, sabi din ni Jom, uy! Sama na mas... Gigiling ka na, bumula ka na. Let's do this. 1, 2, 3, let's go. Stop. Jubilee, mahal. Thank you so much. Sir, thank you dito ka, sir. Nakakakilig. Oh, kato ang male number 1. Sa gilid sa dagat, iyang tirada. Likod, Ma'am Jog. Next, katong naka-blue, ani, musayaw, kaya ni siya, Ma'am. Dito kasi kabilang banger sa... Diskarte mo na yan. Ngayon, sa gilid sila ng dagat. Ngayon, ikaw, saan mo gusto? Sulod simbahan. Sa sulod sa? Simbahan. Gamitin mo yung mic mo. Sulod simbahan. Sulod sa simbahan. Oy, ano? Gikulbaan ko. Pila pa ni siya ka-year mag-college. Pila ka pa lang. How old are you? 24 na ko pero second year. Okay lang na. Uy, 24. Pwede na na. Sure lang. Kaya ba? Tropa? Kaya mo. Ipakita mo kung sino. Nasa simbahan kayo. Ayan. Ano ka? Wait lang. Sa simbahan. Ano ka dito? Pare? O ikaw yung groom? Siyempre ikaw yung groom. Sige na. Kung baka sa Kristan naman kayo dyan. Okay. Go. Ano yan? Yung sa Kiss the Bride na na-part? Anong... Char lang yun. Char lang. Asa na-part na? Tubangan sa father. Tubang. Ako si father. Pindong job. This is Jubilee. Dali lang ngayon, isulti man. Ay, ipaila-ila niya kay father. O, sige. Naunsa naman, o. Sige, ikaw lang magsulti ha. Tapos, buwas natin yung music. DJ kasi mukhang magaling to si Sir Naka-Blue. Hindi lang to sumasayaw. Let's go. Ngayon, nag-away sila. Eh! Lovers pa rin, agad. Anan sa feel na daw. Ansa? Nang-feel na daw yung heartbeat ko. Napil na ko yung kurog sa kamot. Kulog. Okay. Eto na, sabihin mo na sa harap ni Father. Okay. Jovelyn, okay? Maari mo nang sabihin ang iyong gustong sabihin sa iyong mapapangasawa. Love. Dali na! Wait lang! Jovelyn, yung tawagan ka ng mag-love ka! Kinsa man isilam! Ay, ikaw mga sundalo ha? Kayo mga sundalo, puro kayo love. Sige na, ituloy mo love. Okay yun, love. Gusto ko yan. Love. Go. Father. This is my love. Jubilee. Sabihin mo na ang nais mong sabihin para kay Jovelyn. Love, Jubilee. Father. Nga nung inasali mo ko, pero... Diretso ka ba? Love, mahal na mahal kita. Yan ka agad. Love, go on. Tubang. Iya magtubang. Love, mahal na mahal kita. Love. I love you. Ito may sariling version talaga. Mauna to siya, ha? Thank you so much. Ginigilig. Eto, pangatlo. 1, 2. Sir, may kamukha kang artista. Sino nga? Bully. Baka bully. Hindi ko lang matandaan. Parang grupo ni Tanggol sa yung mga kasama niyang doon. May armas. Sir, what's your name?
Richard. Richard, dito ka, Richard. Richard. Uy, muluhod. Okay. Gusto ba ka sa Bisaya? Bisaya ka, sir? Bisaya Ilonggo. Ilonggo. Okay. Taga saan, sir? Taga Matalang North. Okay, taga North. Bisaya, magod na dito, sir, no? Single? Yes, ma'am. Nanong ingana man imong tulog sa iya, ha? Guwapo o kuan? Sa ba? Assessment. Guwapo ba? From 1 to 10. Sa iyang rate? 11. Oy, at least may isa na lang. Baka dito mo na makukumpleto. Sabihin mo na ngayon, Jovelyn, mahal na mahal kita. Sir, the stage is all yours. Hintayin na lang ang Palakpakan po natin. Thank you so much. Guwapa kayo ka. Kinsa imong pilion? Si number 1? Number 2? Nganong kulbaan man kasi dula-dula. 1, number 2, or number... Ay, abi na ko ikaw si number 3. Sorry. Or number 3. Sorry ma'am, mas okay magod sila tanan ma'am. Ah! Ganang, yeah, perfect, magodoy. Mga Wala gwapo. ko ka kayo mga professional ma'am. Yes. Thank you guys sa inyo sir. Puro may mga gwapo. Oh! Pero kinanglan yun mo pili. But wait lang ha. Wait lang, Job. Papakinggan natin ang pulso ng ating madlang people sa sigawan at palakpakan. Sino ang gusto? Kay number 1, palakpak! Number 1. Ang gusto talaga nun, sir. Oh, gigil yun. Gusto ko talaga niyang idamay. Okay. Sino ang may gusto kay number 2? Sino ang may gusto kay number 3? Baka kayo talaga yung may gusto kay number 3. Ang malakas ano ah. 1, 2, or 3. Imo lang i-whisper sa ako, aman. Number 4. Nagyod siya'y gusto. Gilimon! Wait. Si number 1 kay Kuan ka ng buutan din sila. Pinakabulan din sila. Thank you so much, 2 and 3. Number 1, may iwan ka. May iwan ka dito, sir. Hindi pa, wala pa mahuman. Ganahan kong Jubilin kay very honest good siya, no? Iingon good niya nga. Feel daw niya, sir. Buutan daw kaayo ka, sir. Ngano mang ingana imong feeling? Ngano man si number 2, atong naka-blue dili buutan? Buutan. Ngano naingon man ka, ma'am, nga buutan man siya, ma'am? Kay kanang pareho man sila mga buutan. Ma'am, actually si number 2 okay pud kayo pero murag ano di siya discard ma'am. Ha? Wait lang! Wait lang! Kani siya murag anad siya og diskarte. Kay ngano, karon ra mo nakita gitawag kanya og love. Ah, basa kayo. Karon si number 3 unsa pagyud kay gwapo man si number 3, ma'am. Kanang gwapo gid siya ma'am. Murag maulo po tayo. Oh, okay, so feeling niya masyadong ano si number 3 para sa kanya. So ngayon, si number 1 talagang bagay siya para sa'yo. Ang galing din ano. Okay, gagayahin lang nila ang gagawin ng couple. 1, 2, 3, go sir! Nakinig ko ba? Ayusin mo yung bangs mo, anak. Sir, pinili ka talaga niya, sir. Out of 3, you are the one. Let's go. Kiss sa kamay, sir.